Alas 8 kaninang umaga ng ganap na maging bagyo ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Tinawag itong Bagyong Emong. Si Bagyong Dante ay nabuo naman kahapon. Ayon sa Pag-asa, wala namang direktang epekto sa Bicol ang Bagyong Dante at Emong. Ngunit pinapalakas ng dalawang bagyo ang hanging habagat na nagdadala ngayon ng mga pag-uulan sa rehiyon. Ang talagang nagpapaulan sa atin or makukos ng mga paulan sa mga susunod na oras ay yung hanging habagat na pinalalakas nitong dalawang bagyo. So maaari po ngayong maghapon hanggang bukas, may mga pag-ulan pa rin tayong inaasahan. Ito po ay nasa karakteristik ng mga katamtaman hanggang sa minsan ng mga pag-ulan na maaaring mag-cause ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Mararamdaman daw ang epekto ng hanging habagat hanggang sa Biyernes. Inaasahang lalabas naman ng PAR ang Bagyong Dante ngayong Huwebes ng gabi o sa Biyernes ng madaling araw, habang posible ring lumabas ng PAR ang Bagyong Emong sa Sabado. Base po sa pinaka-latest na mga forecast, mga numerical model forecast, yung mga pag-uulan dito sa atin sa Bicol region ay posible hanggang Friday. And by Saturday or Sunday, possible then magiging may improvement na sa ating weather condition dito sa Bicol region. Samantala, malaki rin naman ang tsansa ng LPA na binabantayan sa labas ng PAR na maging bagyo, ngunit hindi naman daw ito inaasahang papasok sa bansa. Pinapayuhan pa rin ng publiko na maging alerto at sumunod sa mga ipinapalabas na abiso ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.